So ayan, good morning. Araw ng linggo, pagkabuhay ni Jesucristo. At pupunta kami dun sa simbahan. Time check natin ay 4:04. Kanina pa kami gising, naligo. Sama namin mga bata. Pag ganito kasi dito sa amin, yung tawag sa amin ay mayroon tuntun. Yung mayroong angels na binababa. Tapos nagkakanta sila na yung si Kristo buhay na. Hallelujah. At syempre, manalangin tayo. At sana maging okay yung biyahe na naman namin sa City. Biyahe na naman kami pupuntang Maynila. At magdasal. At kasama kayo dyan sa aming pagdadasal. Lahat mga sponsors natin, mga viewers. Tara na. Bibiliin ko muna. Wait lang. Saksak na. Electric pa. Heater. Nag-init ako kanina. Nag-init ka, di mo tinanggal. Yung ilaw pala. Ito na naman sa tulong. Madilim na. Yung motor, labas ko muna. Madilim tayo, no? Mga bata nandiyan na. Padarang pera. Almusal muna kami. Lomi. Di pa naman sisimula. Ay, sisimula na. Malapit na magsimula. Bali dyan lalabas yung angels. First time mo makapanood niya? Ha? Hindi po naman ako nagkakauta ng angels. Yung Hallelujah, si Kristo buhay na. Yan, no? Lalabas yun dyan. Tapos may kalapati silang dyan. Malilipa rin. Ramon sa nanghel na iba sila naniwala, hayaan bang may nawala? Kita
represents faith, trusting in God's promise of salvation. Let us now welcome our second resurrection angel, Angel Elora Jalen C. Ibarientos, 5 years old, the daughter of Mr. Juliet Ibarientos and Mrs. Elizabeth Sepe, from San Roque, Batu, Camarines Sur. Let's give her a round of applause.
ang kinakbanin huli kan pagkabuhay liwatan sa imong aki sa Yesu Kristo sa mong kagurangnan. Hinihinahagad ni Holy Virgin Maria sa iyang ina, makamtan bilugod ang buhay na iyong kasakturan. Holy kay Kristo na sa mong kagurangnan, ang kagurangnan mapa sa ilo, naris na nalugod ka mo kan Diyos na makakaman, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Tapos na po ang sa tuyang ginibong pagsalubong, asinman pagtuntun o pagpahiling kan mga angeles sa mahal na ina asin Yesu Kristo sa tuyang kagurangnan.